Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Artosilio. Natawagin na lang natin sa palayaw niyang Ato. Taong 1964, Sagnay, Camarines Sur. Maraming pinagdaanan sa buhay ang pamilya ni Ato bago sila humantong sa matinding kahirapan. Ayon sa kanya, na noong hindi pa nagsisimula ang pandaigdigang digmaan, isa sila sa mga mayayamang pamilya na minsang nanirahan sa Sagnay. Merong malawak na lupain, hindi mabilang na mga hayop at halos 100 mga tauhan na naninilbihan sa ilalim ng kanilang puder. Literal na pangarap ng marami ang buhay nila noon, ngunit sa isang kisap mata, nawala ang lahat ng ito sa kanila. Napakahaba ng istorya kung papaano ito nangyari, subalit lahat ito ay ayaw ng balikan ni Ato. Mas gugustuhin niyang lagpasan ang parteng yon ng buhay niya dahil doon naganap ang mga bagay na pinakamasakit sa lahat. Magmula noong nagwakas ang ikalawang digmaan, hindi niya na nagawa pang makasama ang kanyang mga magulang at mga nakababatang kapatid. Pinatay ito ng mga dayuhan kung saan muntik-muntika na silang maubos. Mabuti na lang talaga nakapagtago itong si Ato sa mga kuweba. Lahat ginawa niya at sa tulong ng kanilang mga trabahador, nabuhay siya. Ngunit pagbalik niya sa kanila, wala na siyang nadatnan. At bilang pasasalamat sa pagligtas sa kanyang buhay, ibinahagi niya sa mga ito ang mga lupaing minsan nilang pagmamay-ari. At dahil dito, sa halip na maging siya ang amo sa lupa, siya na ang naging trabahador. Ayos lang naman yon para kay Ato. Gawa nang wala naman siyang kinakasama sa buhay. Mababait din ang nabigyan niya, kaya kahit hindi siya magtrabaho minsan, naiintindihan siya. Subalit kagaya ng sinasabi ng karamihan, ang negosyo ay negosyo. Minsan napapagalitan siya ng mga ito, dala ng kanyang kapabayaan. Gustong-gusto niyang isumbat ang lahat pero pilit siyang nagpipigil, alang-alang sa kanyang malaking utang na loob. Hindi naglaon, pagsapit ng taong ito, mas lalo pang nakaranas ng matinding paghihirap itong si Ato. At nagsimula ang lahat nung dinapuan siya ng kakaibang karamdaman sa katawan. Anya, wala naman siyang ginagawa noong makakasira sa kanyang sistema, kaya nagtaka talaga siya. At base rin sa obserbasyon ng mga nilapitan niyang manggagamot, normal lang umano ang katawan niya. Wala silang nakikitang bakas ng karamdaman, kaya yung nararamdaman niya, isang malaking palaisipan para sa kanila. At sa halos ilang araw niyang pagbalik sa bahay ng manggagamot, bigo pa rin ang mga ito na maunawaan ang kanyang mga iniinda. Kalaunan, ang dating malusog na si Ato, dahan-dahan nang bumababa ang timbang. At sa bawat araw na lumilipas, kapansin-pansin ang matinding panghihina ng kanyang katawan. Nakikita na rin siya ng iba't ibang uri ng senyales ng sakit hanggang sa biglaan na lamang siyang nalumpo. Magmula noon, hindi na siya nakabalik sa bahay ng manggagamot. Noong una bumibisita pa naman yun sa tahanan niya. Ngunit dahil sa kawalan niya ng kapasidad na magbigay ng abuloy, hindi rin ito nagtagal. At nang maiwan na siyang nag-iisa, doon niya palang naramdaman ang bigat ng pasanin ng kanyang buhay. Para lang makakain, kinakailangan niya pang gumapang patungong kusina upang makapaglaga siya ng kamote. Halos dito na lang din umiikot ang buhay niya, kaya literal na naghihintay na lamang siya ng kanyang kamatayan. Ilang buwan pa ang lumipas, hindi na gaanong nakakalabas ng bahay itong si Ato. Napakabaho na rin ang tahanan niya, kaya pinangingilaga na ito ng mga tao. Wala ring nakakalam kung anong nangyayari sa loob ng bahay, kaya naman lahat ng taong napapadaan, hindi maiwasang magtanong sa mga kasamahan nito.
lingid sa kanilang kaalaman na kaya noon hindi lumalabas itong si Ato dahil sa natatakot siya sa mga panghuhusga ng mga nakapalibot sa kanya. Para sa kanya, isang malaking kahihiyan ang nangyari sa kanyang pamilya, kaya naman mas mainam na magtago na lang at maghintay ng sarili niyang kamatayan. Ngunit 3 buwan bago sumapit ang bagong taon, nagkaroon siya ng mga pangitain. At ang mga pangitahing ito may kaugnayan sa kanilang padre de pamilya, kasama ang 8 malalaking alaga nitong aso noon. Taliwas din noong nabubuhay pa ang kanyang ama. Napansin niya na napakabata pa nito noong nasipat niya ito sa panaginip niya. Akala nga noon ni Ato, nangungulila lang siya sa kanyang pamilya, kaya siya nakakakita ng mga bagay-bagay. Ngunit habang tumatagal, napagtatanto niya na hindi lang ito bastang panaginip hanggang sa dumating ang isang gabi na merong sinabi ang tatay niya sa kanya. Ayon sa kanya, ilang buwan niya na itong nakikita pero ni minsan hindi niya ito narinig na nagsalita. Kaya naman nang magwika ito sa kanya, nagdulot ito ng takot at pagkabahala. Hindi niya mawari kung anong ibig sabihin ng kanyang ama, ngunit pinili niyang pakinggan ang bawat katagang sinasabi nito. Sa loob ng 1 minutong pakikipag-usap, wala siya gaanong naintindihan. Mas nangibabaw ang takot sa kanyang katawan, kaya naman ang utak niya parang nablangko na. Anak ko, alam kong marami kang pinagdadaanan. Patawad at wala kaming magagawa para maibsan ang iyong paghihirap. Pero sana anak, masunod mo ang huling utos na ibibigay ko. Sa ilalim ng bahay, sa mga kulungan ng manok, meron ako roong itinagong baul. Kunin mo ang laman nito at gagaling ka sa karamdamang iniinda mo. Huwag mo itong ipapakita kung kani-kanino kung ayaw mong bumalik ka sa dati mong kalagayan. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla namang umalulong ang lahat ng asong nakapalibot dito. Maya-maya pa, paisa-isa itong nagsitayo hanggang sa umihip ang malakas na hangin na agad na bumura sa mga nilalang na nasa harapan niya. Pagbalik naman ng katahimikan, naiwan siya sa loob ng bahay nila na nag-iisa. Akala nga niya noon hindi na panaginip ang kanyang mga nararanasan, pero kinaumagahan noon, napansin niya na bumalik na sa dating sitwasyon ang kanyang tahanan. Pagsilay niya rito, napabuntong hininga na lamang siya habang matyagang gumagapang patungong kusina. Sa maniwala man kayo o hindi, lahat ng ginagamit niya sa pagkain at pag-inom, hindi na nahuhugasan. Literal na sinasabuyan na lang niya ito ng tubig bago niya ito gamitin ulit. Dugyot man kung iisipin, hindi nagkakasakit itong si Ato sa ganoong gawain. Pagsapit ng 9:00 ng umaga, nang magawa na niyang lahat ng gawain, agad siyang gumapang patungo sa likod ng bahay. Kahit matataas ang damo sa lugar, pinilit niya itong pasukin hanggang sa marating na niya ang kulungan ng manok na halos matagal na niyang inabandona. Napakabaho man ito buhat sa dumi niyang nalalaglag. Hindi siya natinag. Malapit-lapit lang naman kasi ang kanyang gagapangin, lalo pat sa likod siya ng bahay dumaan. Pagdating naman niya sa pinakadulong bahagi, pinagtiyagaan niyang maghukay gamit ang kanyang kamay. Magkakalahating oras din siyang nagtiyaga bago niya naramdaman ang makapal na kahoy na nakabaon dito. Pagkapa niya sa bagay na yon, mas lalo niya pang binilisan ang paghuhukay hanggang sa nabot na niya ang parte ng baul kung saan naroon ang kandado. At dahil sa hindi naman niya ito mabitbit papaitaas, minabuti na muna niyang hayaan ito nang sa gayoy walang makapansin dito. Pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga na ang kanyang mga kapitbahay, dito na siya tahimik na pumuslit. Pagdating niya sa labas,
Dali-dali siyang gumapang papailalim ng papag, bit-bit ang martilyo. Naisip niya kasi na pukpukin na lang ito para mas madali niya itong matanggal. At kagaya nga ng inaasahan, agad niyang naalis ang kandado. Ang kaso lang, hindi naman niya kaagad naaninag ang loob nito dahil sa dilim ng paligid. Subalit nang makapanan niya ang loob ng baul, wala naman siyang ibang naramdaman maliban sa isang maliit na bato na napakakinis. Hindi niya mawari kung ano ito, kaya kahit wala siyang ideya, kinuha niya ito ng walang pagdadalawang isip. Matapos nun, nang akmang gagapang na siya pabalik ng bahay, bigla siyang natigilan nang may marinig siyang angil di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Kakaiba ang huni na kanyang narinig, kaya naman kahit hindi niya pa ito nakikita, literal na kinilabutan siya dahil sa pangyayari. Dahan-dahan niya itong sinipat hanggang sa masilayan na niya ang isang nilalang nakahawig ng kambing. Ang nakapagtataka lang, malayo ito sa hayop na normal niyang nakikita. Kung ang ordinaryo kasing kambing ay merong mga balahibo, ang nilalang na yon ay wala. Pabaliktad din ito kung maglakad, tapos meron itong matatalas na pangil na animoy kumakain ito ng karne. Nanlilisik din ang mapupula nitong mga mata, tapos habang nakatingin ito sa kanya, patuloy itong naglalabas ng kakaibang huni. Huni na unti-unting sumisindak sa kanyang kaluluwa hanggang sa mamalaya na lang niya na dahan-dahan na pala siya nitong napapaatras. Pag-atungal naman ng nilalang, kahit hindi niya makita ang daan, mabilis siyang tumakbo papalayo rito. Sinabayan din niya ito ng malakas na sigaw sa pagbabaka sakaling merong makakarinig sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi man lang ito umabot sa tahanan ng kapitbahay niya na halos 30 metro lang ang layo. Yung boses kasi noon ni Ato, medyo ipit, tapos parang walang lakas na sumigaw. At dahil sa ganun niyang kalagayan, dito na siya dahan-dahang naabutan ng nilalang hanggang sa masakmal na nito ang likuran niya. Pagbaon naman ng pangil nito, agad siya nitong kinaladkad pabalik, ngunit pilit siyang nagpumiglas dahil sa alam niyang mamamatay siya kung sakaling susunod siya sa kagustuhan ng nilalang. Subalit ang naging problema, masyadong malakas ito para sa kanya, dahilan para sapilitan siyang madarag nito sa kabila ng buong lakas niyang pagtutol. Di nagtagal, nang maibalik na siya nito sa kulungan ng manok, agad na sinimula ng nilalang ang pagngasab sa kanyang katawan. Kahit buhay na buhay pa itong si Ato, paulit-ulit nitong sinakmalang kanyang laman, na animoy kumakain lang ito ng pagkaing nakahain sa mesa. Akala niya yun na ang katapusan niya, pero di nagtagal, napansin niya na parang di naman siya nakakaramdam ng sakit. Yung hapdi na kani-kanina lang namumutawi, unti-unting nawawala sa kanyang pandama. At dahil dito, nagkaroon siya ng pagkakataon para makapag-isip. Alam niya na hindi lang nagkataon ng lahat at maaaring ito ang maging daan upang siya ay makatakas. Walang sabi-sabi, matapang niyang tiningnan ang kanyang kalagayan at laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang mga paa na nakakagalaw na. Yung nilalang ding sumagpang sa kanya, nakapagtatakang hindi man lang umabot ang pangil sa kanyang balat. Dahil dito, dali-dali niya itong hinawi papalayo sa pamamagitan ng pagtadyak. Pagdistansya naman ng nilalang, hindi siya nag-alangan na tumayo at kumaripas ng takbo. Nang makabalik na siya sa loob ng bahay, dito pa lamang niya napagtanto ang milagro na kanyang nagawa. Nasisiguro niya na dahil sa estado niya, marahil yung takot niya ang nagpakilos sa kanya. Subalit habang pinag-iisipan niya ang mga rason ukol sa pangyayari, bahagyang nabaling ang kanyang tingin sa batong kanina pa niyang hawak-hawak. At sa pagbukas ng kanyang palad, nasipat niya ang kulay pulang liwanag na nagmumula sa bato.
Nakabaon na rin yun sa loob ng kanyang balat. At kung papakiramdaman, para itong may sariling buhay dahil sa paulit-ulit nitong pagtibok na animoy may pulso. Nang masipat naman ito ni Ato, agad siyang nakaramdam ng takot. Kahit anong isip niya ukol sa bagay na yon, wala siyang mahanap na dahilan kung bakit ito naging posible. At para naman hindi ito makita ng iba, magmula noon nilagyan niya na ng benda ang kaliwang palad niya. Hindi niya ito tinanggal sa takot na baka merong taong makakita ng lihim niya. Kinabukasan, di pa man pumuputok ang bukang liwayway, nasa labas na itong si Ato, abala sa paglilinis ng kanilang bahay. Bagaman marami na noong taong napapadaan at napapatingin sa kanya, hindi niya ito gaanong pinapansin dahil sa isip-isip niya, wala naman siyang ginagawang masama. Ilang minuto pa ang lumipas, may nakita siyang lalaking pamilyar sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman yung napahinto, sabay lapit sa kanyang bahay. Oh, Ato, magaling ka na pala? Kailan pa? Naku, araw-araw akong dumadaan dito pero hindi naman kita nakikita. Akala ko nga kung napano ka na eh. Mabuti naman at magaling ka na. Bungad na wika nito sa kanya. Mahabang storya eh, pero salamat dahil naitanong mo ang kalagayan ko. Sagot naman niya rito. Pagkatapos niya magsalita, hindi na siya umimik. Alam niya kasi na wala na itong sasabihin maliban sa samot-saring mga tanong. Nang mapansin naman ito ng kakilala niya, umalis na rin ito nang hindi nagpapaalam. Akala niya noong mga sandaling yon, normal lang ang mga pangyayari, pero hindi niya alam, usap-usapan na pala siya sa baryo. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, may nakita siyang 3 kataong naglalakad patungo sa bahay niya. Paglapit naman ng mga ito, tumambad sa kanya ang mga manggagamot sa kanilang lugar. Wala siyang ideya kung bakit ito pumunta, ngunit malakas ang kanyang kutob na tinitingnan nito ang kalagayan niya. Subalit imbis na sumang-ayon, hindi niya pinahintulutan gawin na lamang ng mga ito ang kanilang gusto. Ang naisip niya kasi noon, pinabayaan siya ng mga ito noong kailangan niya ng tulong, kaya wala itong karapatan na bumalik para magpakitang gilas at umastang may nagawa ito para sa kanya. Sa kanilang pag-uusap, dito inilahad ni Ato ang kanyang pagtutol. Matapang din niyang sinabi sa mga taong yon na wala siyang pakialam sa gusto nilang mangyari o gawin. Ang importante, layuan siya nito at ang kanyang tahanan. Nang marinig naman ito ng mga manggagamot, bakas sa kanilang muka ang galit at pagkairita sa mga bagay na kanyang sinabi. Gayunpaman sa kabila nito, pinipilit nilang maging mahinahon upang hindi na lumaki pa ang gulo. Huwag mo naman kaming tingnan bilang mga kaaway, Ato. Pasensya ka na kung hindi kami nakatulong sa iyo noon. Pero di ba, alam mo namang sinubukan namin? Ang problema, masyadong mababaw pa ang aming kaalaman, kaya hindi ka namin natulungan. Wika ng matanda nang marinig nito ang dahilan niya. Dagdag pa ng isa na, wala naman silang gagawin sa kanya, kaya kung pagbibigay niya ang kanilang kahilingan, makakalis din sila ng mas maaga. Mariin din itong inilahad na magmamasid-masid lang sila, kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Ngunit nang marinig niya to ang sinabi nito, tila bang mas nangibabaw ang kanyang galit sa buo niyang pagkatao. Naisip niya kasi na purong kapakanan lang ng mga manggagamot ang iniisip nito, kaya naman pinili niya itong hadlangan. Pasensya na kayo, pero ayokong patingnan sa inyo ang bahay ko. Napakadali para sabihin sa inyo na tinulungan niyo ako, pero para sa akin, napakahirap niyang tanggapin dahil hindi naman yan totoo. Alam ko noong lumalapit ako sa inyo, binabaliwala niyo lang ako.
dahil wala akong kakayahan na magbigay ng abuloy. Yan ang realidad. Kaya pwede ba, kahit minsan sa buhay ninyo, maging matapat naman kayo? Pagkasambit niya ng mga kataga, bahagyang natigilan ang mga albularyo matapos itong makarinig ng kakaibang pag-angil sa ilalim ng bahay niya. Maging siya nga noon napalingon na rin hanggang sa nakita niya ang kambing na nagtatago sa kulungan. Yung kambing na yon, pinuno, ay ang mismong kambing na muntik nang pumaslang sa kanya. Pagsilay naman ng mga albularyo sa nilalang, nagmadali naman yung pumasok sa bahay. Hindi na ito nagpaalam pa, kaya naman paglagpas nito sa kanya, agad niya itong sinindak gamit ang kanyang presensya. Hindi mawari ng mga albularyo kung ano ang naramdaman nila noong mga oras na yon, ngunit nasisiguro nila na parang may tumititig sa kanilang isang makapangyarihang demonyo. Pagbaling naman nila ng tingin sa kinaroroonan ni Ato, bakas sa kanilang mga muka ang matinding pagkasindak. Ni hindi nga sila noon nagarang nakapagsalita hanggat hindi pa bumabalik sa normal ang kanilang pakiramdam. Maya-maya pa, nang kumalma na ang mga ito, nagdesisyon itong lumapit sa kanya na animoy meron itong binabalak na hindi kaaya-aya. At nang mapansin naman ito ni Ato, di na siya nagdalawang isip na sugurin ang mga ito, bit-bit ang walis na kanyang hawak-hawak. Kahit malaki ang impluwensya nito sa baryo, pilit siya ritong nakipagbuno hanggang sa tuluyan niya na itong maitaboy sa labas ng pamamahay niya. Matapos ang pangyayari, naiwan siyang tulalang nag-iisa. Pilit niya kasi noong pinag-iisipan ng mga nagawa niya dahil sigurado siyang hindi magtatagal. Susugurin na siya ng mga taga-baryo para pagpaliwanagin. Alam na alam niyang mangyayari ito, gawa ng minsan na niya nasaksihan ng ganoong kaganapan. At kagaya nga ng inaasahan, pagtungtong pa lamang ng dapit hapon, nakita na niya ang mga kababaryo niyang naglalakad, bit-bit ang malalaking sulo na nagbibigay sa kanila ng liwanag. Paglapit naman ito sa bahay, agad naman niya itong kinaharap na halos walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Basta ang alam niya noon, ipagtatanggol niya ang lahat ng bagay na meron siya. Ayaw rin niyang pakialaman ng mga ito ang nilalang na nasa ilalim ng kanyang tahanan dahil unang-una pagmamay-ari niya ito. Siya lang ang pwedeng gumalaw sa nilalang at magdesisyon ukol sa mangyayari rito. Pagharap niya sa mga taong dumating, paisa-isa niyang pinakinggan ang lahat ng hinaing. Ang problema, dahil sa sabayang pananalita, hindi niya halos maintindihan kung ano ang ibig nilang sabihin. Bagay na nagtulak sa kanya para sa pilitang palayasin ang mga ito. Lahat kasi ng mga taong pumunta, alam niya na hindi tumulong o tumingin sa kanya kahit minsan noong siya ay lugmok at nahihirapan. Dahil sa ganoong rason, kaya naman naging malupit siya. Ipinakita niya sa mga ito na hindi siya natatakot at wala siyang pakialam sa opinyon ng mga pumunta. Mariin din niyang inilahad na huwag siyang sisindakin ng mga ito dahil paniguradong hindi nito magugustuhan ang mga susunod niyang gagawin. Nang marinig naman ng namumuno sa samahan ng kanyang sinabi, biglang napatahimik ang lahat. Pagtitig naman niya sa namumuno sa mga ito, narinig niya itong nagwika sa kanya ng, "Ano bang pinagmamalaki mo, Ato? Baka nakakalimutan mo kung anong sitwasyon mo ngayon. Pasalamat ka nga pinuntahan ka pa namin dahil nag-aalala kami para sa kalagayan mo. Tapos ito pa ang igaganti mo." "Nag-aalala? Huwag mo nga akong pinaglololoko. Kailan pa kayo nag-alala? Sabihin mo, kaya kayo pumunta dahil naghahanap kayo ng butas laban sa akin. Pues, wala kayong makikita. Kaya nagsasayang lang kayo ng oras." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nagalit ang lalaking kausap niya. Walang sabi-sabi, bigla naman itong humugot ng baril
na siya namang walang habas nitong ipinutok sa kanya. Mabuti na lang bago pa man siya tamaan sa ulo, nagawa niyang makaiwas. Ngunit kahit siya man ay makaligtas, hindi niya maipagsawalang bahala ang 3 bala na tumama sa kanyang tagiliran at binti. Sa puntong yun, alam ni Ato na nasa peligro ang buhay niya. Kaya naman hinayaan na niya ang mga ito na makapasok sa bahay niya. Ang ginawa niya, tumakas siya patungong gubat. At nang medyo malayo na sa kanyang tahanan, dito niya narinig ang atungal ng kambing na pilit pinapatay ng mga taong yun. Ilang araw pa ang lumipas. Nagpalaboy-laboy siya sa gubat, paulit-ulit na pinag-iisipan ng mga bagay na kanyang gagawin. Gulong-gulo na rin kasi noon ang utak niya, gawa ng marami siyang pinoproblema. Hindi rin niya matanggap-tanggap ang pagkatupok ng kanilang bahay na minsang napuno ng magandang alaala ng kanyang pamilya. Dumaan pa ang 3 linggo, para nang baliw si Ato sa gubat. Kahit marami siyang pwedeng puntahan, nanatili siya sa lugar na yon, hindi alintana ang matinding paghihirap at kawalan ng pagkain. Akala niya doon na siya mamamatay, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron palang darating na tulong mula sa taong hindi niya kilala at kaano-ano. Isang hapon, habang siya ay naghahanap ng makakain, may nakasalubong siyang matanda na merong pasang-pasang bayong sa likod nito. Pagsilay naman niya rito, agad siyang nagtago sa liblib na parte ng kakahuyan. Ngunit bago pa man yun magawa, alam niya na napansin na siya ng matanda. Pagdaan nito sa lugar kung saan siya nagtatago, bahagya naman yung napahinto, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Huwag kang matakot, iho. Hindi ako katulad ng mga taong nanakit sa'yo. Halika, sumunod ka sa akin." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad na yung nagpatuloy sa paglalakad. Nang marinig naman yun ni Ato, nakaramdam siya ng hiwaga mula rito. Di siya sigurado, ngunit malakas ang kanyang kutob na hindi yun ang unang pagkakataon na magkita silang dalawa. Ilang oras pa ang lumipas. Palihim niyang sinunda ng matanda hanggang sa marating na nila ang liblib na lugar sa pusod ng gubat. Ayon sa kanya, wala ka raw makikitang eksaktong daan na magdudugtong patungo sa bahay nito. Dagdag pa niya na, sa estado ng lugar na yon, hindi malabong ang matanda lang ang nag-iisang nakakaalam ukol sa kinaroroonan ng bahay nito. Sa pagpasok naman ito sa loob ng bahay, iniwan itong nakabukas ang pinto, indikasyon na gusto siya nitong papasukin. Siyempre, kahit walang ideya si Ato sa kanyang kahaharapin, pinili niyang sumunod upang malaman ang ibig nitong sabihin. Pagpasok niya ng bahay, bumungad ito sa kanyang nakaupo sa harapan ng mesa habang isa-isang tinitingnan ang mga bagay na nakuha niya. Yung laman ng bayong pinuno, hindi yun basta-basta. Gawa ng ang mga gamit na napapaloob dito, animoy maihahalin tulad mo sa mga karga at armas ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa niya na, sa lahat ng bagay na nakita niya, ang maskara na gawa sa bakal ang pumukaw ng kanyang atensyon. Bukod kasi sa mga nagliliwanag na batong naroon sa may bandang mata nito, meron din itong mga pangil at parte ng hugis na animoy nagre-representa sa wangis ng isang demonyo. Nang mapansin naman ng matanda na yon ang pinagkakaabalahan niyang tingnan, inilahad nito sa kanya na ang maskarang ito ay naglalaman ng libu-libong kaluluwa ng mga mangkukulam at aswang. Ipinagtapat din ito sa kanya na ito ang pumanday ng armas at ipinahiram niya yon sa nilalang na matagal nang naghahari sa lugar ng Kilumaon. Ngunit nang pumanaw ang nilalang, pinagagawa nito ng kanyang mga anak, kaya nagdesisyon nito na bawiin ang gamit.
Ato, hindi ka ba nagtataka sa bertud na nasa palad mo? Marahil iniisip mo na pangkaraniwan lang yang bato. Pero nagkakamali ka. Lumapit ka. Ipakita mo yan sa akin at nang malinawan ka. Wika ng matanda matapos nitong mailahad ang mga bagay na ipinakita nito sa kanya. Nang marinig naman yun ni Ato, alam niya na may alam sa bagay na yon ng matanda, kaya hindi na rin siya nagdalawang isip na ipakita ito. At sa kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na isang makapangyarihang bertud pala ang kanyang tangan. Dagdag pa ng matanda na nananatili yung tulog, kaya naman limitado lang ang abilidad na nahihiram niya mula rito. Pagtatapat pa nito na, kung gusto niya yung buhayin, paslangin niya ang lahat ng taong kanyang kinagagalitan. At sa ganoong paraan, magkakaroon ng buhay ang bertud. Hindi rin malabong kilalanin siya nito bilang Panginoon dahil siya ang gumawa ng lahat ng sakripisyo para manumbalik ang kapangyarihan nito. Nang marinig naman yun ni Ato, tila bang nagkaroon siya roon ng interes. Hindi dahil sa kapangyarihan, bagkus ay dahil sa paghihiganting ipinangako nito sa kanya. Dumaan pa ang maraming araw. Ipinakilala siya nito sa mga nilalang na pagmamay-ari nito. Pinapili siya nito ng 3 makakasama niya upang matupad ang kanyang masamang balak. Dahil dito, maigi siyang pumili ng kanyang kasangga upang masigurong hindi papalya ang mga napagplanuhan niyang gawin. Ayon sa kanya, 2 mamumugot na engkanto ang kanyang nakuha. Kaya niya napili ang mga ito ay dahil sa kakayahan nitong pumatay ng walang awa at magpalit anyo bilang mga mababangis na hayop. Dahil sa ganoong kakayahan ng mga nilalang, bumalik siya sa kanilang lugar na walang nararamdamang takot at pagkasindak. Yung puso niya unti-unting napuno ng galit sa puntong ito na lamang ang kanyang iniisip. At paunti-unti, nabibigyan nito ng buhay ang bertud na nanananahan sa kanyang palad. Sa loob ng halos 4 na araw na pananalasa nila, unti-unti nang nagkagulo ang lugar. Si Ato noon, nasanay na ring pumatay ng tao, kaya kapag nakakakita siya ng ganoong pangyayari, hindi na yun iba sa kanya. Kumakain na rin siya ng karne ng mga ito bilang parte ng paghahanda sa nalalapit niyang pagtangan sa kapangyarihan ng bertud ng aswang. Ang kaso lang, ilang araw ang lumipas, meron siyang nakaharap na isang manggagamot. Akala niya normal lang ito, pero lingid sa kanyang kaalaman, isa pala itong dibino. Dalubhasa rin ito sa paggamit ng sibat, kaya nung pinagtulungan ito ng mga mamumugot, napakadali na lamang para rito na mapaslang ang kanyang mga kasangga. Pagkatapos nun, inusalan siya nito ng 6 na buhay na salita na siya namang naging sanhi ng pagkaparalisa ng kanyang katawan. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't nadakip siya nito ng walang kalaban-laban. Ilang buwan din siyang nanatili sa bahay ng matanda upang maisuka ang lahat ng karneng nakain niya. At yung matanda naman noong tumulong sa kanya sa gubat ay tila bang kinalimutan na siya. Magmula kasi noong nadakip siya ng dibino, hindi na ito nagparamdam sa kanya. Di nagtagal, nang matanggal na nito ang bertud sa kanyang kamay, dahan-dahan ang naalis sa kanyang isipan ang pagnanais na maghigante at pumatay. Magmula noon, imbis na pahirapan siya ng matanda, kinumbinsi siya nito na mali ang kanyang ginawa. Inilahad din ito sa kanya na hindi pa huli ang pagbabago, kaya naman meron pa siyang natitirang panahon para ituwid ang masasama niyang gawa. At dahil sa sinabi nito, kung kaya't nagbago ng tuluyan si Ato. Ayon sa kanya, na dahil sa ginawa ng matanda, kung kaya't hindi niya napaslang ang 3 sa 15 niyang naging biktima. Gayunpaman,
Kahit marami siyang napaslang, ipinagpasalamat niya pa rin na hindi naging maramot sa kanya ang Panginoon. Duman pa ang mga taon, ang dating papausbong na salot, unti-unting naging biyaya sa mga tao. Naging posible ito dahil na rin sa payo at pagtulong sa kanya ng Dibino. At alam niyo ba, na magpahanggang sa kamatayan ni Ato, kailan may hindi niya ikinahiya at kinalimutan ang parte ng kanyang karanasan noong minsan niyang tinangan ang bertud na nasa lumang baul.